Yo, kamusta kayo mga parents ko malalupet? Sana'y nasa mabuting kalagayan kayo ngayong oras na ito. Sino dito yung nakapanood ng latest, yung nagpagawa ko ng ball race? May nakita akong upuan kilawas swing. Hanip na yan. Gustong gusto ko. Napakaganda ng kulay, kulay puti. Pinag-iisipan ko pa kung magpapalit na ako ng upuan. Kung bibilhin ko yun, gusto kong bilhin. Gusto ko, ano ba, ang lambot niya rin kasi. Para siyang, mas malambot pa yata yun kaysa dito sa camelback seat ko. Para siyang racing seat na, para siyang, basta hagara, mukha siyang racing seat. Kaso manipis yun sa angkas. Nakita nyo ba yung kulay white na upuan na iniluluko ko kay Gadlan? Kasi gusto ko tadya yun. Ang ganda kasi. Mukha siyang racing seat. Tapos Japanese, made in Japan. Nakalagay made in Japan eh. Gusto ko talaga yun. Nahanip na yan. Ang tagal ng sahod. Ang tagal ng sahod. Sana andun pa yun pagka pag sahod na. Hanip na yan. Gusto ko talaga yun. Sana walang bumili noon. Akin na lang sana yun. Ang ganda eh. Nakakainis naman. Sana yan dun pa yun, Boss Win. Ang tagal-tagal kasi ng sahod. Bagay na bagay pa naman yun sa motor ko. Gawa kulay white. Kaso nga lang dumiin. Pero waterproof. Ito kasing upuan ko eh. Nababasa kasi eh. Tapos ang ganda pa ng mga tahi niya. Para siyang alam nyo ba yung sa mga VIP concept? Ganun yung niya eh, yung style. May mga lubog-lubog na basta para siyang VIP concept. Pero hindi naman siya parang, oo nga, para siyang pang VIP concept eh. Basta yun. Pag nabili ko yun, iba-vlog ko rin yun. Nakakita ako kagabi ng vlog. Hindi ko alam kung Thailand o India yun o Malaysia. Aerox Turbo. Tuloy pala nung Aerox Turbo na yun. Nag-chill ride lang si boss. Parang nasa 7,000 RPM ganun. Yung chill ride ni boss. Ang takbo ay parang nasa 80-90. Oh, sarap pala nung gamitin Aerox Turbo na yun. Ang smooth pa. Kita ko sa takbo eh. Mahahalata mo naman yun sa takbo kung nagmumotor ka. Yun nga, mahahalata mo naman yun sa takbo kung matagal ka na nagmumotor. Maano mo talaga na maganda yung matining yung takbo eh. Ang ganda ng niya, yung parang pinakahagod nung takbo. Napaka-smooth. Kitang-kita ko kagabi yung takbo ni boss. Para lang para lang nakaupo tapos parang hindi ka nagdadrive eh. Sarap tumakbo ng Aerox na yun ah. Kaya doon sa mga nag-aabang niyan, abangan nyo na talaga. Grabe. Hindi pa niya yun binibira eh. Ganun na ang takbo. Paano pa kaya pag biniran maganda rin, maganda. Siguro ganun din yung magiging takbo ng ng NMAX Turbo May dinagdag nga pala ako pampaganda ng tunog ng aking mic. Sana yung maganda nga ang tunog. Tinetesting ko din eh. Pero grabe talaga yung upuan kina Boss Win. Dito tayo. Naka-red tayo eh. Walang kwenta yung red sa iba eh. Hanip na yan talaga. Daming daming magagandang motor ngayon Masarap maging mapera. Kaso hindi mo na yun magagamit lahat yun eh. Wala din. Parang naturingan ka lang na meron. Tsaka kung bibiliin ko man yun, madalas ko pa rin namang magagamit. Itong sniper eh. Ito pinaka gusto ko gamitin eh. Baka magagamit ko lahat ng motor pag bumili ako ng mga motor. Sniper at saka raider lang. Diga? Bili ka nga ng bili ng motor, hindi mo naman magagamit lahat. Tapos pag nagka 4 wheels pa kami, hindi ko rin naman maipanghatid-hatid tong motor na to. Gawa 4 wheels din ang gagamitin pang hatid sundo, di ba?
Ay, ang sarap magmotor. Siguro kung bibili ako ng motor, 7. Ang dami ah. Bibili ako ng motor, hindi bukod tong motor ko, 7 siguro, 7. Apat na sniper. Tapos ay isang Raider. Tapos ay isang Aerox. At isang Hornet tuloy. Honda Giorno. Yun ang mga bibilihin ko motor kung magkakamotor ako, ay kung magkakapera ako ng madami, extra money. 5 sniper o 5, kasama na to si Snow. Tapos ay isang Raider, isang Aerox, tapos ay isang Honda Giorno. 8 motor, okay na yun sa akin. Kasi yung 4 na sniper pa na gusto ko, pan display lang. Pang display lang sila, setup lang. Yung isa naka Malaysian concept, yung isa naka street bike concept, yung isa naka street GP concept, yung isa naka big bike concept. Oh, di ba? Pang display lang. Yung big bike concept tsaka street GP pwede ko magamit sa labas, yung pang ikot-ikot lang sa looban, mga ganun. Pero syempre ang main motor natin is itong si Snow, di ba? Pero pagka si Snow matanda na sa panganahon na yun, siya na yung magiging display. Meron kaya dito? Sarado pa yung Honda. Gusto ko sana makakita sa personal ng Honda Giorno. So yun lang mga friends. Maiksing vlog lang. At naano lang ako, tinesting ko lang tong aking bagong extension ng mic, yung may volume control, para titignan ko kung gaano nga ba kaganda tong tunog nito, no? So yun lang mga friends ko malalapit. Maraming salamat sa panonood at maraming salamat sa walang sawang suporta, no? Kahit hindi tayo ganun kagalingan, kahit mga basic lang yung ating vlog, kahit halos pa ulit lang, hindi kayo nagsasawa, no, mga friends. Maraming salamat sa mga nagsusubscribe dyan bago. Maraming salamat din at na-appreciate nyo yung ating content at gusto nyo pa makakita ng mga ganitong content, no? So time by time step by step pinapaganda ko naman yung mga quality ng vlog, no? Yung talaga na inaaral ko naman yung mga color grading, yung paano mapaganda yung audio. By time passes by siguro baka mag-upgrade din tayo ng camera para mas okay yung quality, no? So yun, talagang inaaral ko pa din hanggang ngayon mga friends, para mapaganda ko pa yung content natin. O kung hindi man ako mag-upgrade ng camera, baka gawin kong dalawa. Merong isa dito sa chin mount, meron dito sa may tag ito, sa may panel na nakaharap sa akin, no? So yun mga friends, maraming salamat sa pagtambay dito sa vlog na to. At kung may napulot ka ditong kaunting information, ayun. Siguro paki-subscribe na lang din ulit, ano. Maraming salamat mga friends. At konting paalala na maghinay-hinay kasi may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive. Peace, yeah.